So ayun mga par, magandang tanghali. Time check natin ay 11:45 at nakarating na kami dito sa mga nalalagyan ng mga screen. Yun. Sarap nung tulog ko kanina pag uwi. Puyat. At sana makarami ulit at sana mas marami yung makuha ngayon kumpara doon sa nakuha kahapon. Ay. First fight. Unang angat. Ayan, nagpasikat ka agad. Unang angat pa lang po yan. At yan lang muna yung mga content ko ngayon na ginagawa. At nagpaalam naman ako doon sa kanila. Ay kuha ng huli. Pinuntahan ko, tapos bigyan ko sila nung danga. Kasi ito nga, baga pa talaga. Namamaga pa yung kamay ko na nadali nung pagbasketball namin. Yan. Hindi ko mabaluktot. Yan. Grabe yung maga. Masakit. Kaya ito lang muna yung vlog ko. Sumasama-sama muna ako sa kanila. Gamit yung kulong-kulong kinakargan ng isda. Tapos sumasama na ako dito sa laot. Ha? Gumagalaw-galaw ba? Kasi yung alon, tingnan natin kung talagang may laman. Ay! Yeah. Hey. Oh baby. Amo. Pangalawang screen pa lang yan. Nagpapasikat na kaagad. Yung huli talaga ng isda pag umaga ng madaling araw, mahina. Ilang kilo lang yung nakuha namin. Pero pag yung tanghali, kasi yung isda kasi gusto nila yung pag ganyan umiinit na, yan medyo gumigilid yung isda. Yan ang mas maraming huli tanghali. Pero pag yung madaling araw tsaka hapon, tulad ngayon, pumunta kami dito alas 10. Dumating kami dito 11:45. Tapos makakauwi kami doon siguro mga 12. Pag alas 3 dapat nandito na ulit. O yung makukuha, depende kung may pumasok pa rin. Pero patsamba na lang kung mayroong makuha. Kasi pag di mo yan kunin, hintayin mo na lang kinamagahan, baka may maunang manguha. Yun. Baka maunahan. Kaya mas maganda yung kinukuha na ka talaga. Xiang xi, kang xi, inae. Hey. Happy. Timon.
bawat screen, halimbawa bawat screen, yung laman ng bawat screen 1 kilo. Di yung madadala natin pa ano, pagilid nasa 50 plus, no? 50 plus na kilo ng isda yung maigigilid. Kung bawat screen 1 kilo yung laman. Lapit daw ako konti. Yan. Thanks G. Maraming isda ngayon. All my life, na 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 na, da da da. Parang babasain na naman tayo ng ulan, ah. Laki ng isda na to, gatsinilas, oh. Tingnan nyo, diba? Taga sinilas. Laki. Buruyan mo, makakuha ka tayo ng isda na ganito. Gatsinilas talaga. Amo. Gatsinilas. Lapit tayo mga isda at tayo mag selfie. Napaka selfish mo. Ay, tumatalon. Sayang, sayang, sayang. Tunay naman kita'y mahal. Ay, baka maka-copyright. Pag ako'y mag-asawa, hey, hey, pipiliin ko, hey, hey, pipiliin ko, amo, anak ng manananggal. Tanggal siya, tanggal ako, tanggalan kami, hey, hey, tanggalan kami tuwing ating gabi, hey, hey, hey. Amo. Ay anak ng manananggal, putol siya, putol ako, sana all. Mayroon namang bibihid. Masarap yan, dadalhin na yan. Kasama na yan. May nakababad nga ako doon. Pipritohin yun ng asawa ko mamaya. Yun ang pananghalian. Uy, bigat, mabigat. Uy! Kunin mo lang yung malaki. Iwanan mo yung maliit. 2 malaki, 3 maliit. Ayan. Yun. Pero malaki. Okay na yan. Pasok pa rin sa bangayan. Kulay pula. Ay anak ng manananggal.
At pag ako'y mag-aasawa, pipiliin ko ay anak ng kusinero. Titikim siya, tikim din ako. Tikiman kami, tikiman kami tuwing ating gabi. Sana all. Dali raw. Amo ay. Nandiyan na naman yung ano, hari ng mga isda. Nakuha na. Matagal na kitang hinahanap. Pinsan siguro yan nung niluto natin kahapon. Punta mo sa tubig ko dyan sa timba. Yan po, lipat kami doon sa kapila. Tapos na kami dyan. Punta na kami doon sa kapila. At ito na yung nakuha namin ngayon dyan. May dadagdagan pa yan doon. Ako naman po. Nadali na oh. Ito lang sa taas na. Dakong subutang gito na sa bago. At tonyo. Ito sa sulak. Yung isa kinuhanan na. Kasi yung lock na yan, yung nilalagay niyang lock sa taas na. Dapat sa baba yan. Finger mines. Sa sinasabi mong ararum pa sa baba mo sa toro ka na pinagkara pasisigod ko sa baho.
Natutupi lang ang puro. Jackpot. Bibihid. Laki. Walang masamang maliit, puro malaki. Nabaliktad na. Dito na yung malalaki sa mababaw. Dati kahapon dun sa malalim yung malalaki. Ato nyo rasa puro yan ang moyan so sabi mo ararong ato lobat na. Oy, jackpot. Amo talaga ay sino na taonan ni papa mo ay. Mapagkarpa si Sigo yan sa bago. Bubon talaga eh. Ayun yung sabi ng papa niya kanina. Sana sigurado tumamaya yung nilagyan niya. Diskarte talaga. Dali yung diskarte. Pag wala talagang diskarte sa pangingisda. Darogon mo ng gadgad to. Lang sakit kito na paposisyon nun. Last ball. Pang pinali. At yan po, tapos na yung pag-angat ng mga shrimp. Ito na po yung nakuha namin ngayon. Ano ba, mas marami ba kahapon o marami ngayon? Parehas? Parang pantayan lang At uuwi na po kami maya maya. Tara po, kain po tayo. Nauwi na kami. Doon yung isda kanina na nilinisan ko. Laki. At ito naman yung bigid na binabad ko. Sarap. Kain. Tunti lang yung kanin natin. Masarap. Ganito yung bigid.